to the Devilshourpodcast, where we welcome the little devils in our heads and explore the depths of our minds at the break of dawn. I am your host, Ma. Hi everyone! Welcome back sa ating podcast. It is the first week of November and hindi tayo lahat makapaniwala na patapos ng taong 2020 and next month ay Pasko na. Parang nung kailan lang bakasyon na and all of the things that is happening right now has just started. Pero ayun, nandito pa din tayo sa sitwasyon na to. But as always, of course, we genuinely hope that you are doing great and that you are taking care of yourself, lalo na sa mga panahon na to. Ayun, moving on for today's episode. Ngayong buwan kasi nag-decide kami to have a theme for the two episodes sa buwan na to. And the theme is Spooky Nights. Since, ayun nga, diba, parang Halloween and such, ganyan. Pero, hindi nakakatakot na stories yung mga pag-uusapan natin in this month's episodes. Pero, mga part ng buhay na nakakatakot and nakakatakot harapin or parang nakakatawa na nakakatakot harapin itong mga experiences sa buhay natin na to. So for this episode, we will have Spooky Nights 1, Patay na Patay Ako Sa'yo, where we will talk about crushes and infatuation. So if you have watched or listened to one of our episodes before, I think you will recognize na nagbabasa kami ng articles and references sa episode para pagkunan ng mga opinions and insights namin na sasabihin namin about the topic. Pero for today's episode, I think we will take a break in doing that because gusto lang namin maging fun and light itong episode na to. Kaya we will be solely basing in our experiences and the experiences of our friends and our family sa mga experience nila sa mga crush nila dati or kung bakit sila kinikilig pag nakikita yung crush nila or mga ganyan. And later on, we will have a small segment na magbabasa kami ng storya ng isa sa mga kaibigan namin na about sa experience niya in having a crush and ano ba yung nararamdaman niya pag nagkakaroon siya ng crush. Kung magugustuhan niyo man itong mga maliliit na segment na dinadagdag namin every episode, hopefully in the future we can share your insights and your experiences about the different topics that we talk about in this podcast and maging mas interactive pa tong podcast na to and we can hear your insights as much as you can hear ours. Moving on sa episode na to, tingin ko naman halos lahat sa atin ay nagka-crush na at some point in our lives. Be it with someone na kaibigan natin or schoolmate natin or classmate natin or even strangers na nakikita natin pag nagko-commute tayo or even celebrities, ganyan. Pero iba-iba kasi tayo ng reasons kung bakit tayo nagkaka-crush sa isang tao. And of course, iba-iba din tayo ng definition ng crush. And I think yun lang yung isa sa mga research-based na parts ng episode na to, which is the definition of crush. So, ano nga ba yung meaning ng crush? Sabi dito sa isa sa mga references natin, crush is defined as a brief but intense infatuation for someone, especially someone inappropriate or unattainable. Nakakasakit naman to. Umpisa pa lang ng episode, sinasaktan na tayo ng reference na to. This is why we don't need references for this episode. Kasi, iba't iba tayo ng definition ng crush and iba't iba din tayo ng pinanggagalingan ng definition about crush because we have different experiences. But anyway, moving on. Infatuation is defined as an intense but short-lived passion or admiration for someone or something. I'm not sure kung agree ba ako sa definition nila ng crush dito or I would disagree because at some point I agree na sometimes yung mga crush natin, it is just short-lived. Naghanap lang tayo ng parang inspiration or eye candy, ganyan. Pero, ewan ko, di ba yung mga ibang relationships like nagsisimula sa crush or nagsisimula sa admiration, ganyan. And, ewan, ano ba? Feeling ko kasi pag nagka-crush ka sa isang tao, it can be
short-lived, of course. Like, pwedeng isang araw mo lang siyang crush. Like, bukas sasabihin mo na, ay, hindi ko na pala siya crush, hindi naka-interested sa kanya, ganyan. But, for some people, they will have a crush on someone for years, or crush pa ba yung tawag doon? Or like na ba yung tawag doon? I'm not really sure because, gaya ng sabi ko kanina, merong mga tao na maikli lang yung mga periods of time na nagkaka-crush sila sa isang tao. And I think I am one of those persons. Hindi ako masyadong nagtatagal na magkaroon ng crush sa isang tao because wala lang, parang I'm just losing interest in them, and that I think na I don't need to have a crush on someone. So like, bakit ako magka-crush sa isang tao na to? And siguro feeling ko kasi parang the attraction that I feel to someone is based on how I connect with them, and kung magiging crush ko lang siya because of the physical attraction that I feel, feeling ko magiging short-lived talaga yon. Pero for some people, nagtatagal yung crush nila, and that kahit yung physical attraction lang, like kahit hindi sila tumatagal na, I mean, hindi sila nag-uusap or wala silang as in interaction sa tao na to, they still continue to have a crush on them for years or months. Feeling ko hindi ko kaya yon unless sa celebrity, of course, because iba namang usapan yun sa celebrity because alam naman natin na unattainable sila. I mean, for most of us, alam naman natin siguro na, and tanggap naman natin na unattainable to mga tao na to. So, what are my experiences in having a crush? So, feeling ko kasi talaga parang hindi ako hindi ako qualified na pag-usapan to or magbigay ng insights about crushes because as I've said, mabibilis lang yung mga span of time na nagkaka-crush ako sa isang tao, and that mabilis ako magsawa na magkakaroon ng crush and kiligin, ganyan, because wala lang, pag hindi ko sila nakakausap, parang I lose interest na, ganun. Kaya I think isang beses na ako nagka-crush na parang tumagal for like years, ganun. And feeling ko yung mga experiences ko sa pagkakaroon ng crush is just parang spur of the moment. Like, yung mga kaibigan ko may crush so I just need to find someone for me. Parang ganun. Parang, there's this sense na pag halos lahat ng nasa friend group mo ay may crush or that they are attracted to someone, parang gusto mo na lang din magkaroon. Kasi, as we all know, parang yung crush, it becomes a source of happiness kasi pag nakikita natin sila, kinikilig tayo and we become giddy pag nandyan sila or pag kinakausap nila tayo, ganyan. And ayun, parang masaya lang na magkaroon ng crush kasi wala lang, happy lang, ganyan, unless dumating na yung time na masasaktan ka because of rejection. But anyway, hindi naman natin yung pag-uusapan today. So ayun, I think yung pagkakaroon ko ng crush sa iba't ibang tao, lalo na nung junior high and the years before senior high, I think yung pagkakaroon ko ng crush sa mga tao is very short-lived because wala lang, gusto ko lang maghanap ng tao na pagkukunan ng inspirasyon and happiness, ganyan, kahit konting-konting happiness lang. And kasi nakakapagbigay sila ng positive energy lalo na pag iniisip mo na ay, crush ko tong tao na to. Ay, masaya ako na makita siya today. Ay, parang gaganda yung araw ko ngayon kasi nakita ko siya today. Pero, ayun, parang wala lang. Siguro para sa akin, kaya short-lived yung mga crush na na-experience ko before because parang naghanap lang ako ng crush to just say that crush ko to or that meron akong crush at some point. Ganon. Pero, nung senior high, doon lang lumala. I mean, doon ko lang siguro na-experience na magkaroon ng crush na as in crush. Parang sobrang gusto ko tong tao na to. Like, gusto ko siyang makausap araw-araw, gusto ko siyang
sama araw-araw and that gusto ko siya makita araw-araw and that hindi buo yung araw ko pag hindi ko siya nakikita. Pero kasi parang it was very scary sa experience ko because doon ko lang na-experience na magkaroon ng, magkagusto sa isang tao. And that, parang dinenay ko pa sa sarili ko na, hindi ko siya crush. Parang nagagandahan lang ako sa kanya, ganyan. And parang sinasabi ko na sa sarili ko na, hindi ko siya crush. Parang, hindi ko talaga siya crush. Parang ganon. Pero, crush ko siya. Meron akong gusto sa kanya. And then, I fell in love with her. And the rest is history. But, ayun yung experience ko sa mga crush. Feeling ko talaga, parang hindi ako qualified na pag-usapan tong mga crush na to. Because, wala lang. Parang, sobrang boring ng crush life ko. So, nung junior high naman kasi, feeling ko naman, nagkaroon ako ng crush noon. Pero, ayun nga, as I've said, they were probably short-lived and that they are just parang fun lang, ganun. Parang hindi ko talaga iniisip na tatagal yung crush ko sa kanila because, ayun nga, parang kilala ko na yung sarili ko na hindi ako nagtatagal na magkagusto sa isang tao or magka-crush sa isang tao because gusto is apparently is a different realm of sa stages of attraction, ganyan. But anyway, ano bang feeling ng magkaroon ng crush? Of course, 'di ba? Parang ang saya lang kasi ang saya lang. Feeling ko, masaya syempre na magkaroon ng crush because pinanggagalingan sila ng energy mo or that pag masama yung araw mo, pag makita mo lang sila, parang it is a brighter day, parang ganyan. And that, parang most of us, we will see them as a inspiration sa araw-araw and that parang tinitignan natin sila as a source of happiness, ganon. Pero, ano bang naramdaman ko nung mga panahon na nagka-crush ako na short-lived and nung panahon na nagka-crush ako na totoo na crush ko talaga siya. Nung short-lived, mostly nung junior high ito, wala lang, parang masaya lang ako na nakikita sila. But at some point, parang siguro after a day or max na siguro na after a week, ganyan, wala na, I lost interest in that. Parang nare-realize ko na okay naman ako kahit hindi ko sila nakikita, so why bother? I think I still appreciate yung mga reasons kung bakit ko sila naging crush and that I still admire them, pero not necessarily na gusto ko sila, crush ko sila to the point na gugustuhin ko silang makita araw-araw or that they affect my mood or something like that. Kasi parang, ayun nga, parang mabilis ako magsawa sa mga crush, kaya pag feeling ko, kaya ko naman na, hindi na nila ako napapasaya. Or that, hindi na ako giddy pag nakikita ko sila, ganon. Parang, okay na. Tapos na ako dun. And most of the time, parang mga 1 day to 1 week lang talaga yung tinatagal dati. Because, mapili ako sa mga tao and that, mabilis mag-shift yung attention ko sa iba't ibang tao and sa iba't ibang bagay. Pero itong mga opinions and thoughts ko about crushes overall ay sobrang nagbago, as in sobrang laking shift noong tumungtong ako ng senior high. And that is because nung senior high ako, doon lang ako naka-experience ng totoong crush, if peke yung mga crush ko nung junior high. Ayun, nung senior high ko lang na-experience yung as in seryosong crush na over time, it evolved to much more than just being a crush. And, ayun, everything else is history. Ayun, nung senior high ko lang na-experience yung sobrang hindi ako nagsasawa na kausapin sila araw-araw or that hindi ako nagsasawa na kausapin siya
kahit ano pa pag-usapan namin, ganon, and that if I have a reason to talk to them, kahit pwede ko naman pag-usapan yon with other people, I will choose to talk about it sa kanya. Ayun, siguro, nung senior high ko lang na-experience na we do really stupid things para lang maka-interact itong mga tao na nagkakagusto tayo or that we have a crush on them. So, itong tao na to, sa kanya ko ng lahat na experience, syempre na lahat ng mga experiences ko about having a crush. And because sobrang seryoso nung pagkakaroon ko ng crush sa kanya, and then, of course, it evolved to a relationship, and then everything else is history. Doon ko lang din sa tao na yun na-experience yung pagiging, yung kilig ng pagkakaroon ng crush, and that pag nakikita ko tong tao na to, buo na yung araw ko, and that they make me feel happier pag sobrang down, and that wala lang, parang they were an inspiration sa akin, and that ayun, parang naaapektuhan nila yung mood ko pag nakikita ko sila, sumasaya ako. Pag nakakausap ko sila, sobrang saya ko. Pag I can spend time with them alone, parang sumasaya ako, ganyan. And parang dun mo pinipick up yung mga maliliit na details na kahit wala namang meaning. Wala namang meaning para sa kanila, binibigyan mo ng meaning because you are attracted to this person. Pero 'di ba, pag nagkakaroon tayo ng crush sa isang tao, parang lahat ng gagawin nila, lahat ng sasabihin nila, sobrang importante sa atin, and sobrang ina-analyze natin itong mga bagay na to the point na yung simpleng hi, yung simpleng pagtawag sa pangalan natin, yung simpleng pagkalabit sa atin or pagtapik sa shoulders natin, ganyan, sobrang binibigyan natin ng meaning, and sobrang nagdadala ng happiness sa atin itong mga bagay na to, kahit sobrang simple lang nila tignan pag wala kang crush or pag ibang tao yung gumawa nito sa'yo. And I think nakaka-apekto yun mainly because attracted ka sa tao na to, and this person is important to you, and you look up to them at some point. Kaya kahit sabihin ng mga ibang tao na ano ba yun, ang delusional naman na simpleng hi lang, binibigyan mo ng meaning, or simpleng kalabit lang sa'yo, or simpleng hug lang sa'yo, ganyan. Simpleng friendly hug lang sa'yo, ay binibigyan mo na ng meaning, ganon. Hindi nakikita ng ibang tao yung importance nun pag may crush ka, because iba yung hug ng crush mo sa hug ng kaibigan mo or ng strangers, because syempre importante din yung mga hugs from our loved ones and friends, pero kasi iba yung kilig pag galing sa crush mo and galing sa tao na ina-admire mo yung mga bagay na to. And we feel important pag binibigyan tayo ng atensyon ng mga taong ina-admire natin, kahit pa sabihin nating small crush lang naman yan. Siyempre, pag nakikita natin sila, sumasaya tayo. Pag nakakausap natin sila, sumasaya tayo. Ano pa kaya kung maka-interact natin sila? Like, sabihin natin na friendly hug or that deep conversations, ganyan. Siyempre, hindi naman lahat binibigyan ng mali siya. Pero, yung mga simpleng ganon lang kasi, parang sobrang laki na nun pag may crush ka sa isang tao. And that, every time you spent every second that you spent with this person is special kasi importante sila sa buhay mo eh. Importante sila in a way na hindi ka parehas ng mga loved ones or friends mo. So, anong epekto sa akin ng pagkakaroon ng crush? Since sobrang iba ng mga experiences ko noong junior high, and that feeling ko sobrang inexperienced ako sa mga ganyang bagay because I have a boring life. Ganyan. Wala lang. Feeling ko kasi mas nagkakaroon ako ng crush sa mga taong unattainable. Like, sobrang unattainable. Like, celebrities. And, parang mga K-pop, ganyan-ganyan. And mga anime characters, mga ganyan.
ewan ko, parang ang hirap sagutin nung anong epekto sa akin ng pagkakaroon ng crush. Kasi wala naman akong naging crush recently. Pero siguro kung sasagutin ko yung tanong na to, noong senior high ako, sobrang saya lang. Ayun, sobrang saya lang and sobrang inspirational ng tao na to para sa akin ng mga panahon na yon. And that they have become a source of my happiness and a source of energy, lalo na sa mga times na I was feeling upset and that I was feeling down, ganyan. Parang sobrang polar opposites kasi ng experiences ko with having a crush because ewan ko, parang it's either sobrang light lang ng pagkakaroon ko ng pagkaka-crush ko sa isang tao na to the point na I lose interest in them after a day or two, ganyan. Or sobrang gusto ko tong tao na to the point na I can pursue them or that mas higit pa sa crush yung nararamdaman ko para sa kanila. And siguro kasi iba't iba yun para sa iba't ibang tao. Pero ano ba yung parang ano ba yung limit ng crush? Saan mo ba masasabi na eto crush lang to, eto like na to, eto love na to, eto infatuation to? Parang sobrang thin ng boundaries ng levels of attraction na hindi na natin namamalayan na sinasabi natin ngayon crush lang natin sila, pero yung totoo pala nating nararamdaman is gustong-gusto na natin tong mga tao na to and that we will pursue a relationship with them. Ganon. Next point naman dito sa ating episode is about sa celebrity crushes or sa crush na sure na hindi maaabot. Parang hirap sabihin ng crush na sure na hindi maaabot kasi minsan 'di ba, parang we just assume na wala tayong chance sa mga tao na to. Like, for example, I have this friend, dati, hindi na natin sasabihin kung anong era ng buhay ko. Pero, I have this friend na nagkagusto siya sa isang tao na feeling niya hindi niya kailanman maaabot because they were, star siya ng school, ganyan. Sabihin natin, star siya ng school. And that they were famous. And feeling nila hindi magmamatch. Hindi sila worth it para sa tao na to. And hindi nila maabot itong tao na to. Pero parang ang hirap kasi sabihin na hindi mo ka-level itong tao na to. Lalo na if you are going in the same school and that schoolmates kayo and that parehas kayo ng grade level and all of that, diba? Parang ang hirap sabihin na they are unattainable kasi hindi naman sila celebrity level or that hindi naman sila government level or hindi naman sila nasa ibang bansa. Parang ang hirap sabihin na kung ka-level mo ba itong tao na to just because of their popularity sa school or sa workplace, ganyan. Pero kasi para sa mga celebrity crushes, ibang usapan na yun, syempre. Because, ibang level kasi talaga sila. And that most of the time, they are really unattainable. Kasi, pag hindi ka na sa circle nila, there's sobrang liit lang ng chance na maging part ka ng buhay nila. Kasi, iba yung buhay nila sa buhay natin. Wow. Iba yung buhay nila talaga. Kasi, syempre, nasa industry din sila and that sobrang daming factors na nakaka-apekto, ganyan. And, sige sabihin natin na there is this slim chance, like 1% chance na magiging kayo ni James Reid or ni Daniel Padilla or anyone na gusto mo or na celebrity crush mo. Pero, for the most part, yung 99% is hindi magiging kayo because they are unattainable. Pero feeling ko naman, parang parehas lang ng nadadalang effect itong mga celebrity crush natin sa mga normal na taong crush natin. Like, they become a source of inspiration, parang
nagiging pahinga natin sila in the times that we need to have a safe space or that we need to clear our minds. Parang sila yung nagiging reason kung bakit tayo nagkakaroon ng mas mataas na energy or that napapasaya nila tayo overall. Ganyan. Iba kasi yung feeling ng magkaroon ng crush na alam mo na hindi mo talaga maaabot eh. Let's say na meron kang crush kay, sino ba K-pop star? Si Jungkook, sabihin natin, ganyan. Mahirap kasi na magkaroon ng crush sa mga tao na, sa mga celebrity dito sa Pilipinas pa lang. So, pag naging international na yung pagkakaroon mo ng crush, mas lalong ihirap yun. Mas in a different level lalo sila because yung barriers is yung social standing and yung country kung saan ka nandun. Ayun. Sabihin natin na crush mo si Jungkook. And of course, alam mo naman na never mo maabot tong tao na to because one, nasa ibang country sila and two, sobrang famous ng tao na to. Ganyan. Pero you still have a crush on them and that nagiging source pa din sila ng inspiration and ng happiness para sa'yo and that is enough. Parang at some point in our lives, parang tinanggap natin na okay lang na never akong makikilala ng tao na to and that I will always support him kahit never nyo man lang malalaman yung pangalan ko or that anything about me or that I exist even. Tanggap na natin yun sa mga celebrity crushes natin because tanggap na natin na hindi natin sila maaabot kahit kailan or yung 1% chance na maabot natin sila is sobrang imposible mangyari. And kaya parang nagiging source na lang natin sila ng inspiration and ng happiness kasi di ba pag na-stress ka na hindi mo maaabot tong tao na to kahit kailan, anong madadala nun sa mental health mo or that? Syempre malulungkot ka lang kasi sobrang iba kayo ng buhay ng mga tao na to. Pero they still give you happiness and they are still a part or a source of your energy pag sa mga panahon na kailangan mo ng pahinga or that sa mga panahon that you are feeling down, ganon. Nagiging source sila ng inspiration even, lalo na sa mga taong sobrang talented and sa mga tao na or sa mga celebrity na kaparehas mo ng gusto or that inclined sa mga likes and interests mo. Ganyan. Moving on dito sa episode natin, ngayon, magkakaroon tayo ng maliit na segment lang na babasahin natin ang mga stories ng mga kaibigan natin na nagbigay ng mga experiences and insights nila sa pagkakaroon ng crush. So, ang unang tanong dito is, anong feeling ng may crush? Ang sagot ng isa sa mga natanong natin is, anong feeling? Halo-halo yung nararamdaman ko. Kapag nakikita ko siya, masaya. Tapos, yung puso ko, hindi ko alam kung ilang heartbeat ang nagagawa. Para akong may sakit sa puso. Kapag may kasama siyang iba, malungkot, yung tipong gusto mo na siyang gawing ex-crush, ganon. Tignan mo, pati sa crush may ex. Parang ina-associate natin tong mga terms na to sa crush natin kahit sobrang simpleng admiration lang para sa iba yung crush. Iba-iba kasi ng depth yung pagkakaroon ng crush sa iba't ibang tao eh. Like ako, sabihin natin, sa iba't ibang era ng buhay ko, iba't iba yung definitions ko ng crush. Like nung junior high, yung crush parang eye candy lang. Tas nung senior high, yung crush parang gusto ko talaga tong tao na to. Like, seryoso tong paggusto ko sa tao na to. And ngayong college, parang yung crush parang wala lang. Parang source of happiness lang, ganon. Sabi pa dito ng kaibigan natin na nag-share, kapag may kasama siyang iba, malungkot, yung tipong gusto mo na siyang gawing ex-crush ganon. Pero once na nakausap ka niya or titigan man lang, mawawala na yung tampo mo sa kanya. Kapag di mo naman siya nakikita, parang may kulang. Hindi buong araw ko kapag wala siya. Kapag dumidikit siya sa akin, tsaka kinakausap niya ako, sobrang kilig yung nasa loob ko na anytime sasabog at mapapaamin ako. Pero kailangan pigilin. Basta ayun, halo-halo.
lang ang nararamdaman ko. Syempre nakaka-relate tayo dito sa kaibigan natin na nag-share ng experience niya about sa crush niya. Kasi when you feel extreme emotions about certain people, sobrang hirap i-contain ng mga emotions na yon. Like, pag sobrang galit ka sa isang tao, malalaman niya yon. Like, mapapakita mo yun sa kanya at some point. And pag sobrang gusto mo naman tong tao na to, sobrang hirap pigilan ng pag-amin. Sobrang hirap pigilan na sabihin na lang lahat ng nararamdaman mo sa tao na to. Because feeling mo, mas malilift yung bigat sa loob na parang may big secret, big dirty secret dahil gusto mo tong tao na to. When in fact, nagkakagusto ka lang naman. Ayun, sobrang hirap kasi pigilan ng emotions natin pag gustong-gusto na natin umamin para sabihin natin na matapos na to or makapag-move on na tayo sa crush na to or makaamin na tayo para malaman ba natin kung meron ba itong patutunguhan o wala para, again, makapag-move on na tayo. Pag sobrang saya mo kasi and that happiness comes from a certain person, mahirap kasi na pigilan yung urge na sabihin sa kanila na, uy, napapasaya mo ako. Like, mahirap kasi sabihin or aminin na you are one of the sources of my happiness. And lalo na sa mga tao na sobrang seryoso ng pagkakagusto nila or pagkakakrush nila sa isang tao. Like, gaya nga ng thumbnail natin, parang patay na patay sa'yo. Ayun, parang sobrang hirap sa kanila na pigilan yung urge na hindi sabihin or hindi iparamdam na grateful sila na sa tao na to or that may nararamdaman sila para sa certain people na to. And ayun, parang parang ewan ko, parang mahirap kasi pigilan yung urge na hindi mag-want for something more. Lalo na pag sobrang gustong-gusto mo yung tao to the point na it's either gusto din ako ng tao na to or that hindi. So, pag sinabi ko, malalaman ko na agad kung may chance ba ako or wala. Syempre, pag gusto ka din ng taong gusto mo, sobrang saya nun. Like, let's get this party started type of happiness, ganyan. Like, sobrang saya kasi nung may mutual understanding ka with the person and may mutual feelings ka with the person that you admire or that you like. Ganyan. Pero syempre, pag hindi ka gusto ng taong gusto mo, syempre, never naman naging masaya yung rejection eh. Like, siguro naman walang taong may gusto ng rejection and that all of us would want to be siguro lahat naman tayo gustong ma-reciprocate yung feelings natin for a certain person, lalo na pag gustong-gusto natin sila. And ang hirap kasi sabihin sa mga tao na umamin na lang sila because sobrang nakakatakot yung rejection. And of course, parang ako personally, hindi ko pa na-experience yun because I don't take risk sa love life, ganyan. Because wala kang interest in anyone and wala akong interest in pursuing anything at all. Pero ayun, I have friends that have been rejected and sobrang nakakalungkot lang makita na ganun yung nangyari sa kanila and that they cope this way. And syempre, bilang kaibigan, di ba? Parang pag nakikita mo silang malungkot tuwing makikita nila yung ex-crush nila or makikita nila or may magbabangkit ng pangalan ng ex-crush nila, ganyan. Parang makikita mo yung lungkot sa mga mata nila and you can't do anything about it. Mahirap kasi sabihin sa kanila na mag-move on ka na lang, ganyan. Because feelings are involved and hindi naman natin natuturuan yung feelings natin na mag-stop, ganyan. Like, okay, wag mo na siyang gustuhin. Ganon. Parang ang hirap naman gawin nun. Lalo na pag gustong-gusto mo talaga tong tao na to the point na hindi lang siya simpleng crush, but, or simpleng admiration, but it is something more than that. Ayun, sabi pa dito ng nag-share na nating kaibigan ay anong difference ng may crush sa wala?
Pag wala daw crush, tahimik, malaya, at the same time masaya. Nakakapag-focus ka sa lahat ng bagay. Wala kang ibang iniisip kung hindi ang sarili mo at ang ginagawa mo. Siguro, iba't iba naman ang levels ng crush para sa iba't ibang tao. Pero itong kaibigan natin na nag-share, siguro, sobrang deep ng pagka-crush niya dito sa isang tao na to the point na pag wala siyang crush, sobrang tahimik ng buhay niya. And pag meron siyang crush, syempre, it is a roller coaster of emotions. Sabi pa dito ng kaibigan natin na nag-share, based sa experiences ko, hindi naman masama or nakakasama ang pagkakaroon ng crush. Sila pa nga minsan ang nagbo-boost sa'yo para maging productive ka. Nasa tao lang yon kung paano nila i-handle ang pagkakaroon ng crush. Which is, siguro totoo naman. I mean, syempre may mga extremes pa din ng mga tao, like sa sobrang crush nila sa tao is nagiging stalker sila or natatakot nila yung tao, ganyan, or nai-intimidate nila yung tao dahil sa pagkakaroon ng crush nila. Pero para sa mga ibang tao naman, parang chill lang yung pagkakaroon ng crush nila sa mga tao, and they respect na maybe the feelings are not mutual but I still admire you. Ganon type ng pagkakaroon ng crush. Ito naman isa nating kaibigan na mag-share. I-share niya daw yung experience niya about sa guy na nagustuhan niya noong bata pa siya. There's this guy that I truly liked before. I was in grade school then, maybe in grade 6. Pinsan siya ng kaibigan ko, same age lang din kami, pero hindi ko siya araw-araw nakikita since umuwi lang siya pag bakasyon. I can't clearly remember when and how it happened, pero nagsimula yon sa isang late night conversation. Diba? Sabi ko na nga ba, dito talaga nagsistart sa mga late night conversations eh. Pag you relate to someone in a hindi intimate but different level, pag may connection kayo ng isang tao, parang isa na yun sa mga traps ng pagkakaroon ng crush eh. Hindi lang sa physical admiration but pati na din sa emotional na pagkakakonect mo sa isang tao. Ayan. Continuing, hindi ko na rin matandaan kung ano ba yung pinag-uusapan namin that time. All I can vaguely remember was we're both kind of serious about our topic. Must be about life. That was just a casual conversation between grade schooler acquaintances or so I thought. After that night kasi, mas madalas ko na siyang mapansin kaysa sa dati. Ayan na, simula na ng pagkakaroon ng crush. Ayan. Naging matanglawin na rin ako dahil sa kanya, dahil malaya pa lang tanaw ko na siya. Nilolook forward ko na magkausap kami. I feel giddy and nervous at the same time whenever he's around. I really find him interesting. He is smart, chinito, sweet, funny, and popular among girls. Wow, chinito. Wow, okay. And he was sweet, funny, and popular among girls my age. In all actuality, naikot sa kanya yung description ko ng ideal guy. Yeah, I had it bad and I knew that I am doomed. Fast forward, he became my constant unrequited crush for a long time. Everything was okay and I was contented by simpleng sulyap and simpleng usap until he learned about my feelings through his cousin. I became awkward and more conscious around him. Ang hindi lang talaga nagbago, yung feelings niya. Not that I'm expecting though, I just like the feeling of liking him and I hate it at the same time. Kasi ang tagal na pero gusto ko pa rin siya. Nakakalungkot naman to. Ayun. Maiyak ba ako dito? Ayun, anyway, let's continue. Nakaka-frustrate. Naging favorite mantra ko na yung out of sight, out of mind dahil sa makulit na feelings ko para sa kanya. Nagkaroon naman ako ng ibang crushes during high school. Pero parang boomerang talaga yung feelings ko kasi bumabalik lagi sa kanya. Pero tulad nga ng sabi nila, may hangganan ng lahat ng kabaliwan. Summer of 2015 may birthday celebration ng isang kaibigan at invited siya. Inuman na may kasamang kwentuhan at kamustahan. I'm not a heavy drinker. It was actually the opposite. Pero ewan ko ba,
maybe it was fate of saying siguro tama na, move on na, wala ka nang mapapala. Well, napaamin ako with matching hagulgol. Ang dami kong naiyak. Yung feelings na naipon ko siguro ng mahabang panahon, naibuhos ko lahat sa loob ng isang gabi. At hindi totoong nakakalimutan mo ang mga bagay na nagawa mo kapag lasing ka kasi apparently natatandaan ko yung mga bagay na sinabi ko sa kanya that past night. Sobrang nakakaya and ang pathetic din ang pakiramdam ko. Medyo weird pakinggan pero naging okay ako after that night. Pag nakikita ko siya ngayon, nagingitian at nagtatanguan kami. Nakakausap ko na rin siya nang hindi nagiging awkward, though naaalala ko pa rin yung kahihiyan ko. Pero siguro nga, yun lang talaga yung divine intervention na hinihintay ko to be okay. So, itong friend natin na nag-share, sobrang tagal niya siguro naging crush itong guy na to. Because since 6th grade hanggang sa age na umiinom na siya, ay gusto niya tong tao na to kahit pasabihin na nagkaroon siya ng iba't ibang crushes. Nandun pa din sa A-list ng mga crushes niya etong guy na to. Personally, I think I can't relate to a certain point kay friend natin na nag-share because hindi ko pa na-experience na magkaroon ng crush na as in sobrang habang period of time na simula 6th grade ako hanggang sa point na umiinom na ako is crush ko siya. Siguro sabihin natin 7 years yun, ganon. Pero parang hindi ako makarelate sa ganon because wala pa ako nagiging crush na sobrang haba yung tinagal. And I have not experienced admiring someone na ganon katagal. Pero I can only imagine kung gaano ka bigat and kung gaano ka-anxious itong friend natin tuwing nakikita niya tong crush na to, lalo na sinabi or nalaman ng crush niya yung na crush niya siya through his cousin na parang that's a red flag kasi parang in-invade mo yung privacy ko and ayun, shinare mo yung secret ko, ganyan. Ano kaya ba naman? But, ayun, parang, gaya nga nang sabi ni friend natin na nag-share, siguro parang, pag umaamin tayo sa mga taong gusto natin, at some point, parang nasasaktan tayo. Syempre, lalo na pag nare-reject tayo because, syempre, importante yung feelings natin and yung ina-invest natin na feelings and time sa mga taong nagugustuhan natin. Pero gaya nga ng sabi ng friend natin na nag-share, baka naman at some point in our lives, makamove on din tayo dito sa mga crush natin. Na at some point, mangingitian na din natin sila and magkakatanguan na lang tayo and matatawa na lang tayo na nagkaroon tayo ng gusto sa tao na to. Pero, hindi napipigilan ng feelings, guys. Kasi, pag nagkagusto ka sa isang tao, it's either sobrang gustong-gusto mo talaga siya or it is short-lived. And ikaw na yung bahala kung paano mo siya ipupursue. So, nasa yung desisyon. Pero, yung feelings, guys, yung pagiging attracted, it's either you personally turn off yourself or meron ka mahanap sa mga tao na to na ikaka-turn off mo. Pero, ayun, moving on sa last nating point dito sa podcast is, what are the benefits of having a crush? Ayan. So, meron tayo dito ngayon na isang article na nagsasabi kung ano ba yung mga parang familiar na benefits ng pagkakaroon ng crush. Sabi dito sa isa nating reference, what are the upsides of this embarrassing behavior or yung pagkakaroon daw ng crush? Research shows that people with crushes often feel like they're in a real relationship, which could be a way to decrease loneliness and may even boost our confidence. Crushes could help reinvigorate stale relationships by revealing what they are lacking and give people insight into how to improve their love lives. Wow. And even the most likely or strange crushes could be enlightening. People aren't always good at knowing what they want. So, a crush may actually be an insight into something
into something you don't like or didn't realize or didn't want to admit. Dr. Lewandowski said, ayan, sorry for the pronunciation. Ayan, how do you cope with a crush as a teenager or an adult? I'd encourage people to recognize that they are idealizing their crush, said the doctor. Perhaps take the advice of Cher from Clueless and send yourself flowers and love letters, because ultimately, you can control who you have a crush on, so you may as well have fun. So, kaya tayo nagka-crush because we're lonely, ganun. So, pag nagka-crush tayo, mas nakikita natin or mas nabubuo natin sa isip natin kung ano ba yung type natin or yung ideal guy or woman or person natin. Kung ano ba yung hinahanap natin sa isang tao to be a significant other or to be a partner in love and life, ganyan. And siguro kaya hindi ko pa alam kung ano yung type ko sa isang tao because wala pa akong experiences with, hindi ako masyadong nagkakaroon ng experiences in pursuing people or having crushes on people. And wala, maybe that says something about people like me na hindi masyadong nagkakaroon ng crush or that hindi interested na maghanap ng crush or hindi ganun katagal nagkakaroon ng crush and maraming crush na papalit-palit. Maybe that says something about what we are looking for, or maybe that says something about our view or our plans in our love lives, ganyan. Ayun, so I think that is it for today's episode. Ano ba masasabi ko about crushes? Because I feel like gaya ng sabi ko kanina, parang I feel like I am not qualified to answer or to tackle the episode or to talk about the topic of crushes because I have little to none experiences about having crushes. Pero I have been in love and feeling ko naman yung feeling ng pagiging in love, it can be resembled to having a crush. Siguro, mas konti or hindi mas konti parang mas on a different level lang siguro yung love. And yung crush, parang kilig. Sobrang kilig kasi talaga yung crush. Like, makita mo siya, makausap mo siya, maka-interact mo siya, lahat ng tungkol sa kanya, parang instant kilig yun, and instant inspiration yun, and instant happiness yun. And pag kasi nagkakaroon ka ng crush or that you are admiring someone, it says something about you, and mas nakikilala mo yung sarili mo pag nag-admire ka ng mga tao because nare-realize mo na, ay, ganito pala yung gusto ko sa tao. Pero kayo guys, if you have experience being or having a crush on someone na sobrang tagal and sobrang seryoso, and it can have a happy ending or a not so great happy ending, not so great ending, ganyan. Pero ayun, you can comment down below kung ano man yung mga experiences na yan, and hopefully you can share your insights to us then. Ayun, parang hindi ako qualified to talk about this because literally, I have a boring crush life or crush experience. Pero, hopefully, marami sa inyo na nagkaroon na ng crush and that you have more experience than me in dealing with crushes. And, bigyan nyo naman ako ng tips kung paano, bigyan nyo kami ng tips kung paano ba i-deal itong mga crushes na to or kung paano ba maghanap ng crush, ganyan. I think that is it for today's episode. And gaya ng sabi ko kanina, parang I am not the perfect person or I am not qualified to talk about crushes because sobrang onte ng experiences ko with having crushes, and almost all of them are just for eye candy and for short inspiration or short happiness. Pero all crushes are valid and
tingin ko naman, parang wala namang bad crush unless you are not harming the person, di ba? And of course, kung meron kayong mga experiences with having a crush, or kayo yung naging crush, or nagkaroon kayo ng crush for a very long time, or kahit ano man yan, we would love to hear your insight and experiences. And you can share those in the comments or kung sa social media man namin. And ayun, if you like this episode and you would want to listen to or watch more from our podcast, ito yung playlist ng mga past episodes namin dito sa podcast. And if you watch those, thank you very much. And mag-subscribe na lang kayo if you want to. Marami pa kaming inline na episodes, lalo na this month. I am very excited sa susunod naming episodes because I think I can relate to it more. Because, wala lang, feeling ko makaka-relate tayong lahat sa mga susunod pa naming topics and episodes. So, if you want to check those out too, we upload every first and third Friday of the month. And of course, if you want to talk to us, kahit tungkol saan pa yan, kung about sa crush or about sa bagong bahay nyo or about literally anything, kahit pa mag-suggest kayo ng mga topics or may gusto kayong pag-usapan natin dito sa podcast na to, you can talk to us in our social media account at devilshourpodcast sa Twitter. Ayun, I think that is it for today's episode. And again, I am your host, Mau, and always remember, you'll never know what you'll get from the Devil's Hour. See you next episode, guys. Bye!